Ngayong buntag, mga kabagsik, ang atong pamahaw karon, para kalami kayo. Lumahan, kalami, ayong lumahan. So pa, ting lamiak. Butangan ako ni Juan. Nani halo siyang tuna ba? Pero, tuna. Lami kayo. Lumahig sabaw. Kasarap. Lami, sabay. Mahaw tayo, mahaw. Kaya pala tayo, kanon ako ano. May kulay. Pinutangan ng kuwan ba? Sabaw lang. Ang sausawan natin tuyo, kalamansi. May siling na buyo. Para dito sa tuna ba? Dulo ka lang. Ibutan na itong sabaw ng kuwan ba? Sabaw may salubo kang tuyo may ano ba? Suka. Maon ta? Ahaw ba? Araw. Anong subo inyo ni? Rup. Sobrang sabaw. Lami kayo ba? Grabe unod eh. Manamis-namis. Nagsabaw ni mo alumahan. Tanin yung ano talbos ng kamote para tamis ang sabaw. Ano kayo? Yup. Ang ulo, paborito. Harap. Lamig kayo ba? Lamig kayo supo ng ulo. Harap. Yan ang tuna, oh. Laman ng tuna. Sa tuyo kalamansi. Ang sarap, oh. Albert. Rap. Shout out pala sa bisita kahapon ni nanay kay taga-Pungtod Baka Merlin. Te, dagang salamat. Dumating ka. Thank you sa regalo mo kahapon sa nanay ko. Ngaon ta. Salamat pala sa ginamit kong cellphone kahapon. Nakita ko yung nanay ko na dahil nakipag-video call tayo. Yung load mo, nabunuhan ko na pag nagkapera ako. Thank you, ha. Nakita ko yung nanay kong maganda. 60 pa rin kahit 66 na. Talo pa si Bagsika. Ang ganda pa rin ng nanay ko. Nanay Gining. Nag-iisa lang yung nanay kong napakabait. Walang katulad.
Nanay Bining sa Munti. Solyo. Taga-Piakle na siya. Kailan mula na. Daghang salamat sa gadget mong ginamit kapon na nakapag-video ko namin ng nanay ko. Matagal na. Nasa ano na rin, 20 years. Hindi kami nagkikita ng nanay ko. Kahapon lang nakita ng nanay ko sa video call. Nakausap ko ba? Nalipay siya. Ay nakita niya si Bagsik habang naunta. Doon siya na sa agi bagay. Banda yung mga baba. Suno si Bagsik sa sabaw. Lamig kayo sabaw. Sarap. Shoutout pala sa tiya ko sa Juan. Sa GL. Anniversary pala sa asawa niya ngayon. Kaya, happy anniversary. Hindi mong pag-umang ko na nag-iisang Bagsik sa doon ito. Naunta. Alam ko may kinilaw ka dyan. Mamaya, bigyan mo ako. Yung pinaka-paborito ko yung kugita pa na pinatuyo ba. Ito yung kugita ba. Pati yung suka na no. Dami kayo. Sarap. Maraming salamat pala sa lahat ng tumulong sa subscriber ko. Maunta. Maunta ba?
Dami akong sulang karon, alumahan. Sik-sik na naman. Sarap. Dami kayo. Tuna. Ang sarap ng tuna. Puro laman. Ano tayo? Bagsik sa Domingo. Subscribe nyo ha. Nag-iisa lang. Click nyo lang sa notification bell para updated po kayo sa aking mga video. Thank you. Thank you. Thank you po. Maraming salamat.